Isang mapagpalang araw sa atin lahat mga kaspero. Samahan niyo ulit ako sa aking panibagong adventure. Kasama ko ngayon si Master Bugoy, Kevin Galavin, si Master Danny, sila Master Dodoy, at saka si Master X. Bali susunod lang sila Master X at saka si Master Dodoy mga kaspero. Kaya inagahan namin dahil wala pang mga water sports dito sa spot namin ngayon. At ito, unang drop ko dito, merong mga maliliit na isda sa harapan ko. Habang nag-aambush ako dito, naghihintay ako na may lumapit na mga pelagic mga kaspero. Ngunit walang lumapit, kaya umahon na lang tayo. Ikalawang drop ko na ito mga kaspero, at pagbaba ko nga dito, nakita ko yung mga unicorn sa unahan, yung blue spine unicorn na masarap ihawin. Yun yung target ko sana, ngunit mailap mga kaspero, hindi sila lumalapit masyado. Kaya yung pinili ko itong sweet lips na nasa harapan ko. At meron naman sanang good size na isang Pignose unicorn, kaso lang medyo malayo, kaya dito tayo sa sweet lips. At nung pinana ko nga ito mga kaspero, daplis pa yung pagkatira natin dito sa sweet lips, kaya nakawala. Pinili pa naman sana natin itong good size na. Tapat ng airport, para dito kami mag spear fishing. At ayan, dali-daling may lumapit na isang trevally, at nung tiningnan ko nga sa likod, may mas malaking golden. Kaya ito yung mas pinili natin mga kaspero, at tinamaan naman. Ito yung buena mano natin, meron pang bluefin na dumaan sa baba. Grabe yung spot na to, napaka-abundant, pero minsan wala din, kaya tiyagaan lang talaga para makahuli tayo mga kaspero.
pagsisid kong ulit mga kaspero, nakakita ako dito ng isang sweet lips ulit. Dito pumasok sa bato. Medyo malalim itong spot. At inaabangan ko baka lumabas. At buti nga lumabas dun sa unahan. Kaya tinira ko na. Buti na lang tinamaan naman mga kaspero. Ito yung pangalawang isda natin sa araw na ito. Isang sweet lips. Binalikan ko itong bato dahil meron akong nakitang batfish, kaya dali-dali akong sumisid. At nung pagbalik ko, iba yung nakita ko, isang Maurice perch or kanlay. Tayon nasa bato. Nung pinana ko, tinamaan naman mga kaspero. Problema, hindi tumagos yung shaft natin dahil baka may nakaharang doon sa unahan. Ang ganda pa naman ng pagkatama natin dito sa kanlay, ngunit nakawala. Sayang talaga. Nung binalikan ko siya mga kaspero, hindi ko na nakita dahil siguro sumiksik doon sa bato. At medyo malalim itong spot na ito dahil 25 meters yung sagad nito. At medyo may agos pa, kaya napakahirap silipin. At pinagtiyagaan ko nga itong balikan, ngunit ito yung nakita ko pagbalik, isang grupo ng mga batfish. At pinili ko na yung mas malaki at spine shot naman yung pagkatira natin dito. Ayos na to dahil dagdag na rin sa mga huli natin ito mga kaspero. Labas. At this time tumawag si Master Kevin dahil
nakapana pala siya ng isang malaking kingmak at yung patama niya dito sa may buntot banda. Pero nanghihina na rin yung isda. Talagang konti na lang yung kumakapit sa shop ni Master Kevin. Buti na lang malapit lang tayo sa kanya kaya na-rescue agad natin itong malaking kingmak na napana niya dahil umabot rin ito ng mga 14 kilos. Ang laki nito. Bali nakarami si Master Kevin ng pelagic ngayong araw. Sa atin halos walang nagpakita pero sa kanya nakaharvest siya mga kaspero. At bali yan na yung huling isda natin dahil umuwi na rin kami at mag-aalas 5 na ng hapon dahil solved na yung mga huli natin. Kaya dito tayo sa shoutout mga kaspero. Shoutout kay Julieto Cuesta ng Cabuyao City, Laguna. Kay Dong Martinez, shoutout. Kay Rivando Shalongo ng Las Piñas City. Kay Jeffrey Ferrolino. Kay Ede Muradas. At sa pinsan niya na sa Tabuk, Tanhay, Negros Oriental na si Bobby Kuli at saka si Nuli. Ayan, shoutout po. Sa Sandugo OFW ng Dubai, shoutout po. Sa J-Bars Maasin City, yan shoutout po. Kay Eugenio Najel ng Doha, Qatar, shoutout. Kay Mark Castellon. Kay Ricardo Bisina ng Catanduanes. Kay Josel Saron. At sa Vargas family, sa Tornino family, Saron family ng Boracay at saka sa Vargas compound, shoutout po. Kay Chris Cabalda ng Guam, USA. Yan, shoutout po. Kay Dong Spero ng Tubigon, Bohol. Kay Elmer Marcon ng Andon family at saka sa Kalayo, Cabatuan, Iloilo. Shoutout po. And then kay Spartan, shoutout. Kay Sir Bobby Gaba. And then kay Sir Jeffred, shoutout po. Kay Rini Alicen. Kay Leopoldo M. Orsal ng Quezon City. Sa ating maker, si Bemrecha. And then sa Corsi Spearmaster. And then kay Sir Abraham, shoutout po. And also kay Sir Bon Tasio at saka sa family niya. Shoutout po. Ingat po kayo lagi dyan. Ayan, uli ni Master Bugoy. Alright. There, 60 unicorn. Din ba to? Yan lang din naman. Oh. Dali lang bro ha. Gusto ng paslog. Yun, nadali mo baka. Yup. Ayaw. Yun. Yun. Ayun na. Yung anak ko nila. Yan ang tirador. Tirador ng pana. Gat. Boy, tagigi. Yan, apat ang kanyang pera mga lods. Yan ang huli ni Brook Given, no? Oh, mamaw. Okay kayo. Okay kayo. Nakatsamba itong double flappers mga lods. Hey. Congrats kay Master Kevin. Grabe, nag-harvest.
Masarap pala pag masama